ibos, suman, salad, higado, menudo, kaldereta, ubod, Na ano daw naman ini si Kuya Bo? suman, Nagpaparangalab-ngalab dahil magkikaistoryahan. ibos, higado, Iyan mananggad. salad, Halakadyan. embutido, Mga masira mo nating paparataram. menudo, Alat ka daw. kaldereta, Iyan mananggad. Iyan ang siram. ibos, suman, higado, salad, kaldereta, menudo, mechado, embutido, Ay. maniniaw, Ano ang paparataram mo bagay may mga ikado, minudo? Ano iyan? Mga anoan? sa pistahan. Pistahan? Oo, kuni baga Hunyo na. Nagpuon bagang Mayo 1 hanggang 31 sa piristahan. Dahil ko daw ang pigkarakan. Nasuya ako. Ngunyang Hunyo, pigpaparahanap ko na. Suman, ibos, salad, menudo, higado. Ano pa na kinaraon kang pistahan? Ay, kumalang kinaraong kang Nanon mang pistahan. hinaranda duman, ano, lugaw? Sa dinurumanan mong pistahan? Kinaong ko duman. Natong. Nato. Natong. May balaw. Bala. Taba, oo. Iyang kinarakan ko. Tapos, lubi-lubi. Ay ka nakabot na kipistahan. May lubi-lubi. Anuan? Gulay. Iyang tigaranap Ay, gulay. kuwan. Ay, may masiramo. Native na manok. Nitib. Native. Ay, ang pwertian. Pero pigla uli ang ko. Bad lamang, guwap pa lamang yan. Suman, ibos, salad, higado, Tapos na nga sa mga pistahan, hindi sa mga burubaro yuta. menudo. Ang problema, kung may mga pistahan pang maabot, dahil kita maimbitaran. Iyan ang hadita. Iyon nga ng problema. O maray ako, taduman sa mga napistahan ko, gutid talaga ako. Ilingon? Ha? Ilingon? Ilingon. Ayaw, tutulak mo. Ay, baka di ako nagpupun niya. Pati dudok na laugan. Grabe Sobrang na. kabasugan. Pero mga pista dito sa Picadero. Pikadiro, Picadero. makikipista ka. Magkipista ako. Sa isite. Kani ko, tungtong mo ha? Tungtong O, may kuya. sarong pa pala na pistahan pala. Ako pa. Araw kita ka. May listahan ba? Pwede ako mag-iba lamang sa Oo, iba. pwede. Pwede ka mag-iba dyan. Pero Para mo kaya susako ko naman, lilimpihan ko na. si ano, Aktibo na ko pirme. Patay ka baga, nasusupog ko ang Nasusupog mga ako. magkarakan mga patos. yaw. Mga Ako pasyaraw. hindi apig-apon kid boy patos. Boy patos. Oh, boy. Baka ibang patos, boy. Ano? Ay, iba balitong patos sa mukha. Ay. Ang patos na ito, iba ito. Summer na baga. Murosot ito. Parang ano? Yan. Summer mo niyan, boy. Tama-tama yan. Napatos na. Kaligo ka. Summer mo niyan. Ano? Iba man nga ni talaga ito ang mga patos na. Ano, iba? Murosot ito. Ano, ibahan kitang dua? Talday na. Ano na ini? Buwang na. Buwang na. Aw. Paano? Kaya mong mahiling ka. Dahil mabalik na naman sa sako. Ayun, sige, sa sakaw. O, excited na sinda. Excited na sinda. Oh, sige. Oh. Linabahan ko na sa sako. Na may mga mancha bagay ito kan mga iga daw. Oh, may mga mantika, may mga mantika. Ibang pista. Linabahan ko lang niya. Pero pigano ko to na. Suman. Kaya ka nakaan ito ro. Kaya mga suman na. Nagkapilista duman o sa dinuman. Ay mga suman. Mga gulay pala sa daman. Mga gulay ang hindi mo. O ito, nagbili kayo ito sa Highland. Yan, tama initaon. Kaya ang unya, sunamiris tatiru. Yaw! Ayaw! Maduman ako, boy. Makursun ako. Basugong pa ako. Nailing muna. Suman, dahil pa matigsumo na. Paparambugan mo naman ako. Dahil kapangani pala na ito tinawa. Huh?